Ang tanong para sa video na ito, Bakit kapwa sila magsisisi kapag tinuloy nila ang bawal na pag-ibig? Malaki ang bahay nila, Obel. Ibang-iba kumpara sa mga nadaanan ni Lucio doon sa lugar. Bagaman isang palapag, may kalaparan ang buong paligid. May bahaging gawa sa semento at meron ding gawa sa kahoy. Sa makatuwid, medyo angat ang antas ng pamumuhay nila. Pagpasok niya sa bakuran, nakita ni Lucio na malawak din ang beranda. Ngunit may mga nakatabing na banig Sobrang dilim daw sa loob ng bahay at napansin niyang may nakasilip sa mga bintana. Kumikintab na parang mga mata ng pusa. Nawalaman ang takot ni Lucio. Ngunit may pag-aalinlangan pa rin sa kanyang isipan na hindi niya alam kung nahihiya ba siya o sadyang nagbago ang pananaw niya dahil sa pamilya ni Obel. Hindi kasi biro ang nangyari sa kanya sa nanay ni Obel. Kampante man siya sa pagpunta doon sa lugar, ngunit napalitan ito ng pag-aalinlangan. Lucio, sandali lang ah. Kukunin ko lang yung lampara sa loob ng bahay. Antayin mo ko dyan sa labas. Wika ni Obel. Habang si Lucio naman ay naiwan doon sa beranda ilang sandali pa. Bagyang lumiwanag at umakyat na si Lucio. Malawak ang loob. Merong malaking sala at may dalawang kwarto na walang pintuan. May napansin din si Lucio na mga nakalambitin doon sa kisame. Parang basa dahil tumutulo Walang ibang tao sa loob maliban sa kanilang dalawa. Naupo sila sa ang ratan at doon nag-usap. Matapos nun ay inaya ni Obel si Lucio'ng kumain. Umiling si Lucio at sinabing busog pa siya kahit walang laman ang kanyang tiyan. Halata naman sa mukha ni Lucio ang pagkukunwari kaya hindi nalang kumibo si Obel kumuha siya ng mais at nilaga upang may makain si Lucio. Alam ni Ubel na umiiwas ang binata sa anumang ibibigay niya habang naroon sa bahay. Oh, nagkukunwari ka pa. Halata namang gutom ka eh. Ayan, mais, kainin mo. Para magkalaman niyang tiyan mo. Wika ni Obel noong inabot niya ang mais kay Lucio. Tinanggap ito ni Lucio at kaagad na kinain. Nang mga sandaling ito, nagtataka siya kung bakit silang dalawa lang ang nasa loob ng tahanan. Samantalang nabanggit naman ni Obel sa kanya noon na meron siyang apat na kapatid at buhay pa ang nanay at tatay niya. Maliban pa dyan, habang papalapit siya ng bahay may nakita siyang mga tao sa loob munit biglang nawala. Bel, nga pala, nasan yung mga kasama mo sa bahay? Tanong ni Lucio. Nariyan lang sila. Nahihiya magpakita sa iyo eh. Siguro bukas kapag maliwanag na makikita mo sila. Tugon ni Obel. Tumango naman si Lucio at nagpatuloy sa pagkain. Pagkain. Ah nga pala Lucio, bukas umuwi ka na. Hatid kita doon sa sakayan. Huwag kang magtagal dito sa amin, delikado eh. Uwi ka ni Obel. Hindi naman na nagsalita si Lucio. Matapos niyang kumain ay naglatag ng banig si Obel sa tabi ng inuupuan nila. Doon niya pinagpahinga si Lucio. Habang si Obel naman ay doon sa katre na higa. Nasa gilid siya ng bintana patungo sa beranda. Nang mga sandaling ito, hindi makatulog ng maayo si Lucio ng May mga nakakairitang boses. Ibat-ibang huni, may tunog ng uwak, may pumuputak na manok. Sumisitsit at meron pang mga tao na nagtatalo hindi na nakatiis si Lucio. Bumangon siya at tumingin sa kanyang relo. Alauna na ng madaling araw. Tumingin siya sa katre at wala na doon si Obel. Napakunot ang kanyang muka at sumilip siya sa may bintana. May kadiliman pero kita naman niya ang labas ng bahay. Maigi niyang pinakinggan kung saan nagmumula yung boses na nagtatalo. Pero, kasabay nito ay kumakabog ang kanyang tip-tip. Ilang sandali pa, nakita niya si Obel sa kanto ng bahay. May kasama itong apat na tao. Nakadapa ang mga ito sa lupa na animoy mga palaka. Nakatingala ang mga ito kay Ubel. Bumubuka ang bibig at yung tunog ng boses. Gasgas. -gas. Ang malinaw lang sa kanyang pandinig ay ang boses na mabigat na nagmumula kay Ubel. Ayon sa pag-uusap, pinapataboy niya yung mga umaaligid sa kanilang tahanan. Kanina pa sila nag-aabang sa atin Akala siguro hindi ko kaibigan yung bumisita. Mel, Juvie, June, harangin nyo sila at baka pasukin yung bahay natin eh. At ikaw naman bunso, ikaw yung magbantay dito sa beranda, Ako nang bahala sa loob ng bahay. Nasaan ba kasi sinanay at tatay? Wika ni Obel sa kanyang mga kapatid. Nang mga sandaling ito ay nakaramdam ng sobrang kilabot si Lucio. Dumapa siya ng bahagya at gumapang patungo sa kanyang higaan. Umupo siya habang nakasandal sa isang pundasyon ng pahay. Ilang sandali pa. Mas lumalakas ang mga kakaibang boses sa labas. Napapansin ni Lucio na may mabilis na pagkilos. Patungo sa kanyang direksyon, si Obel. Lucio, pumasok ka doon sa kwarto. Dalian mo! Wika ni Obel. Wala ng pagdadalawang isip, kaagad nagtungo si Lucio sa loob ng kwarto at doon siya naupo sa may sulok. Nanginginig ang kanyang katawan habang tinitignan ang buong paligid. Sobrang baho daw ng loob ng kwarto. Yung bang hindi mawaring amoy. Tila pinaghalong panghe at nakakasulasok na baho na nabubulok na laman ng hayop. Pag-angat niya ng tingin. Kamunti ka na siyang mapasigaw. Isang ulo ng kambing ang nakadungaw sa kanya mula sa itaas. Mabilis siyang lumipat ng pwesto at nasagi niya pa yung ulo. Nakalambiten na patay na kambing. Wakwak -wak ang tip-tip. Yung pwestong nilipatan ni Lucio ay malapit sa bintana. Ang hindi niya alam, may isang abat na nakadungaw doon sa lugar. Marahang inaabot ang ulo ni Lucio. At nang maramdaman ito ng binata ay kaagad siyang bumalikwas. Maniwala man kayo sa hindi. Kasabay ng mabilis na pag-iwas ni Lucio, ang nakakabinging angil ng abat. Gigil-gigil gigil ang itsura nito habang nakatitig sa kanya. Napakalaki ng bibig na halos umabot hanggang sa tenga ilang sandali pa. Bigla itong dumaing na animoy na saktang aso. Tumayo si Lucio at nakita niyang si Obel at ang isang abat na nagbubuno. Yung mga kapatid ni Obel ay biglang nagsidatingan. Pinagtulungan nilang pagkakalmutin yung abat. Mabilis naman itong nakatakas Lumundag palayo kasabay ng boses na hinahamon ang buong pamilya. Pagharap ni Obel kay Lucio. Iba na ang itsura nito. Maitim na ang muka at nakatayo ang mga buhok. At nung magsalita si Obel, nakakakilabot ang boses nito. Pasensya ka na, Lucio. Pero wag kang mag-alala. Poprotektahan ka namin sa abot ng aming makakaya. Diyan ka lang sa loob. At ligtas ka dyan. Wi ka ni Ubella. Samantala, si Lucia naman ay halos mabaliw sa kanyang nasaksihan. Hindi siya nakapagsalita. Natulala lang siya. Dilat na dilat ang mga mata na ani wala sa tamang pag-iisip. Dumating na ang nanay at tatay ni Obel. Nakita ito ni Lucio sa bintana. Nag-uusap kasama ang buong pamilya. Sinabi ko naman sa kanila na huwag makialam dahil kaibigan ng anak natin. Matigas ang mga ulo. Hindi namin alam na sinugod na pala kayo dito sa bahay. Mga walang respetong animal. Obel, kayong lahat. Pumasok kayo sa loob ng bahay. Kami na ng tatay nyo ang magbabantay dito sa labas. Isarado nyo ang pinto. Bantayan nyong maigi ang bisita. Hindi tayo pwedeng magpakampante. Ibang klasing abat ang tsuhin nyo wika ng nanay ni Ubela at kaagad nilang sinunod ang utos nito. Rinig ni Lucio ang kalabugan ng bintana at pinto ng isara ito ng magkakapatid. Ilang sandali pa ang lumipas. Sunod-sunod na pagkakalabugan sa labas ng bahay, sa mga dingding at bubungan. May mga nagbabalian pang mga sanga, Natila tila merong nag-aaway. Kasabay pa nito ang malakas na ungol na nakakairita sa tenga. Lumapit si Obel kay Lucio at kita sa mga mata nito na kahit purong itim, nangingilid ang kanyang luha. Ramdam noon ni Lucio ang pag-aalala ni Obel sa anumang pwedeng mangyari. Ilang sandali pa pumalahaw ng iyak ang nanay ni Obel. Kaya mabilis nilang binuksan ang bintana upang tignan kung ano ang nangyari. Nakita nila na nakabulagta ang tatay ni Obel habang may nakahawak sa magkabilang kamay. May isang abat na nakatayo. Nakatitig ito sa kinaroroonan ni Lucio. Ito ay walang iba kung hindi ang tiyo ni Obel. Marahan niyang dinuro si Lucio at nagsalita. Hahayaan niyo ba na wabuhay ang isang yan? Alam niyong mahigpit na ipinagbabawal sa lahi natin ang bagay na yan. Lahat ng naninirahan sa paligid natin, maging tao man o abad, hindi ito nilalabag. Hindi niyo ba naiisip ang kapakanan ng buhay natin? Ang magiging kahihinatnan sa oras na ipagsabi niya kung anong meron sa pamilya nyo? Pati kami madadamay. Matagal na tayong nananahimik sa lugar. wika ng tiyo ni Obel. Lumundag si Obel sa bintana at harapang nagsalita sa kanyang tsuhin. Bakit? Sa palagay mo ba mahina yung utak ko para pumili ng taong hindi mapagkakatiwalaan? Nakita mo naman, di ba? Malakas yung loob niya na pumunta dito sa lugar dahil pinagkakatiwalaan niya ako. Anong pakialam ko sa prinsipyo mo? Siya lang yung nagturing sa akin ng normal. Pinagtanggol niya ako sa lahat ng bagay. Ngayon sabihin mo, wala bang karapatan ng makipaghalubilo? lalong-lalo lalo na sa taong iniibig mo? Wika ni Obela. Nang marinig ito ni Lucio, tila nabuhayan siya at nagbalik sa kanyang ulirat. Samantala, paulit-ulit na umiling ang tiyo ni Obela. Dumura pa ito bilang pagpapahiwatig na hindi siya sumasang-ayon. Wala kang respeto. Bueno. Papalagpasin ko to sa ngayon. Pero sa oras na may makaalam na iba maliban sa kanya. Kahit kadugo ko kayo, hindi ko kayo sasantuhin. Ikaw, Olivia, mali ang pagpapalaki mo sa anak mo. Sa lungat, sa hangarin natin, may mga batas na dapat sundin. At teritoryong matagal na nating iniingatan. Ikaw, iyo. Pinapalaan kita. Ito na ang huling pagpunta mo sa lugar namin. Tandaan mo, madali lang para sa akin ang pumatay ng tao. Sa palagay ko, naiintindihan mo na kung ano ang ibig kong sabihin. Puh! Umalis na tayo dito wika ng tiyo ni Obela. Kaagad na itong tumalikod at naglakad papaalis. Kasabay nito, binitawan nila ang tatay ni Obela. Huminga ng malalim si Obela at tumingin kay Lucio habang nakangiti. Isa-isang nagdatingan ang kapatid ni Obela at inalalayan ang kanilang tatay upang makatayo. Kasabay ng sandaling ito, Sobrang gaan ng pakiramdam ni Lucio. Tago sa kanyang puso ang narinig niya kay Obel. Nagpaumaga na lang ang buong pamilya doon sa beranda habang si Lucio at Obel ay nag-usap. Pinaliwanag ni Obel ang lahat pati na din ang nararamdaman niya kay Lucio. Wala namang masama sa kanya ang ipinapahiwatig ni Luciong pag-ibig. Ngunit, ito ay labis na ipinagbabawal ng kanilang pamilya. Hanggang sa pag-ibig lang ang pwedeng gawin ni Ubel, hindi siya maaaring sumama kay Lucio. Tanggap naman ito ni sa sapagkat ipinaliwanag din ni Ubel ang maaaring kahantungan balang araw kapwa sila magsisisi kapag pinilit nila ang bawal na pagmamahalan. Inihatid ni Obel si Lucio hanggang sa sakayan at doon na ibinigay ang huling paalam. Dala noon ni Lucio ang kaunting kalungkutan pero sa likod nito ay naging masaya ang binata. Mapalad siya dahil maaaring patay na siya kung hindi siya ipinagtanggol ng pamilya ni Ubel. Ilang buwan nang lumipas matapos noon. Muling nagpakita si Ubel kay Lucio. Ito ay ang pagdanais ni Ubel na ipadama kay Lucio na kahit kailan ay hindi niya malilimutan ang binata. Nagbigay din si Ubel ng mga orasyon na at mga pangontra patungkol sa kagaya nilang abat. At hindi ito pangkaraniwang pangontra. Hindi ito asin, kalamansi, hindi rin buntot ng pagi. Dahil ang lahat ng ito ay mas lalong nakakapagpagalit sa kagaya nila. Ang mabisang pangontra daw, lahat ng matutulis na bagay ayaw ito ng mga abat. Lalong-lalo na kung gawa sa bakal o hindi kaya tanso. Mabilis na lumipas ang maraming taon. Natanggap na ni Lucio sa kanyang sarili na hindi talaga sila maaaring magsama ni Ubel. Kaya naman nagpatuloy na lang siya sa kanyang buhay bit -bit ang lahat ng kaalaman na ibinahagi sa kanya ng kaibigang abat. Hanggang sa umabot sa punto, na nagkaroon na ng asawa at sariling pamilya si Lucio. Lahat ng karanasan niya ay ibinahagi niya sa kanyang asawa, ngunit hindi niya sinabi kung saan ang lugar. Maigi pa rin siyang nag-iingat patuloy niyang itinatago ang lihim ng kanyang kaibigan na abat. At kahit kailan, hinding-hindi niya malilimutan ang banta ng kamag-anak ni Ubel. At habang buhay niya ring dadalhin, ang kanyang naging karanasan sa kaibigang abat. Grabe yung ending ng kwento natin mga kaninuno. Talagang may part ng buhay natin na ganun no. Yung tipong kapag mahal na mahal mo yung isang tao. Pero hindi talaga kayo para sa isa't isa. Kailangan mong tanggapin. Ganun talaga ang buhay eh. Pero kahit na ganun, at least nagkaroon siya ng karanasan nakasama si Obel. Kahit na may mga tao tayong hindi nakakatuluyan, at least, di ba, Nagkaroon tayo ng uh, Karanasan kasama sila Anyways uh, Hindi ko naman kayo sa pinapalungkot ano Dako tayo sa ating shoutout Shoutout para kay Ruby Joy Vlog Jojo Baroga Joy Rodriguez Dexter Skynica Elisterio Milan Paldon Cecil Rodriguez Nora Baldes, Peter Bisaya Gerald Garcia ya na Christine, Jerookie, Luis Well, Tommy Gregorio, Lourdes De Jesus, Grace Riquelio, Ma Teresa Nabisero at kay Rowena Deligero. Maraming maraming salamat sa mga comments niyo mga kaninuno at para sa mga gustong ma-shoutout, comment lang kayo sa ating comment section at shoutout ko kayo sa mga paparting nating videos. Ah, uh, hingi din ako ng counting tulong mga kaninuno sana subscribe kayo sa kabila kong YouTube channel na ang pangalan ay Ang Ninuno Vlogs. Nag-a-upload ako ng contents dyan ng ginagawa namin sa araw-araw, pati na din about fashion, styles, or daily vlogs kumbaga. Kaya sana subscribe din kayo kung gusto nyo. <laughs> ilama, kita-kits sa susunod nating kwento. Paalam. Bye!